Hi guys! Sa video na ito ay magluluto tayo ng ginataang kalabasa at munggo na mahihipon. Simple lang ang recipe na ito pero yung combination ng munggo at saka kalabasa talagang masarap na masarap. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng munggo, niluto ko na yan. And then kalabasa, hipon, red onions, bawang, sili, coconut milk, soy sauce, tubig, ground black pepper at saka salt. Yun lang. So sa lista ng mga ingredients, check nyo ang description bar down below. Alright, so umpisahan natin. First, i-season muna natin ang shrimp with salt and pepper. Then make sure na malinis ang kamay nyo bago nyo ito haluin. Then iset aside muna natin yan. Kuha tayo ng pan on medium heat, lagyan ng canola oil. Once mainit na yung oil, add natin or lutuin natin ang hipon. Sa hipon naman, niluto ko ito 1 minute lang on each side. Then, after 2 minutes, iset aside lang natin ito. Then, on the same pan, pag kailangan pa ng oil, dagdagan nyo, katulad ng ginawa ko dito. Gisahin natin ang red onions, still on medium heat. Gisahin natin ito hanggang sa magiging translucent na ang red onions. Then, add natin ang garlic. Gisahin rin hanggang sa maging golden brown in color. Pagkatapos niyan, i-add natin ang kalabasa. Sa kalabasa, season muna natin ng ground black pepper, along with soy sauce, coconut milk, at saka tubig. Then, takpan natin ito for 20 minutes hanggang sa magiging malambot na yung kalabasa or luto na talaga yung kalabasa. Then, dito naman, nag-add ako ng another 1 cup of water and then add natin ang munggo. Sa munggo, niluto ko ito 1 cup of uncooked munggo sa 3.5 cups of water for 40 minutes. Then, add na rin natin ang hipon at saka yung sili. Isisimmer lang natin ito for 5 minutes lang. After 5 minutes, ito yung kinalabasan niya. Then, you have to turn off the heat. Then, adjust nyo ang taste nito. And that's it. Yun lang. Napaka-simple pero it turned out really good. Alright, thank you so much for watching.